ba laki? Parang large na siya. Ayan o, yung mga design o. Nasa ulo mo, nandyan talaga yung pakpak mo. Oo. Hello! Happy Thanksgiving! Sungit! Annyeong! Nax, hoy, patingin naman ang hikaw mo dyan. Yan! Wow naman! Wow naman! How old is your dress? Say, how old is your dress? 18 years. 18 years! Tapos siya kahapon 1 year and 6 months. Ikaw, patingin naman ng outfit mo. Wow naman! Wow! Beautiful! Isabella! Isabella Sky! Wow! Appreciating nature, ha? Wow, beautiful! Yay! Nandito kami sa Pink Bird! Samgyupsal siya and dessert cafe. Let's go! Wow, pink na pink. Everything is pink. Wow! Tingnan nyo, oh. Instagrammable place. Guys, ito na, nandito na kami sa loob ng Pink Bird. What's up, guys? Bagay ka pala dito sa Pink Bird eh. Ha? Ito yung mga kasamang side dishes. I don't know what's this. Parang sausawan lang. Coleslaw, potato balls, japchae, salad, fish cake, and of course kimchi, rice. May kasama pang soup. Ayan yung lettuce. Lagyan na ng oil. Ano yan, kuya? Pork? Pork po ito ma'am, marinated. Marinated. Hi guys! So, tapos na kami kumain. Nakakabusog. Okay naman yung food, pati yung side dishes nila. Itong Pink Bird na to, ano siya, Anli Samgyupsal, tapos dessert cafe din siya. So, merong bingsu, milk tea, and cappuccino, and cakes, mga ganon. Tingnan nyo, ang laki ng milk tea. Not bad, ang laki. Ayan, medium na yan. Hawakan mo nga ng ano mo, palad mo. Ayun o, di ba laki? Parang large na siya. Ito yung large. Ang laki. Tapos ang ganda pa ng lalagyan, ano? Magkano yung malaki? Magkano yung malaki? Magkano yung malaki? 110. 110. Yan, 90. O, depende sa, pero yung pinakamura, pinakamahal na nila yung 125. Oo. Ito yung pinaka- Not bad. Try naman natin yung bingsu mamaya. Ayan o, yung mga design o. Hindi siya makapili ng Tapos, dito naman, yung dessert area nila. Yung dessert cafe. Meron pa ng taas. I don't know if it's open already. Tapos dyan yung CR. Ito yung interior nila. Look at that. Pink everything. So, dito yung kanilang dessert cafe. Milk tea, coffee, Italian style soda. It's just beautiful ah. Dito, mag-picture kayo dyan, no? Sisa muna. Eh, nasa ulo. Tingnan niyo yung pakpak na sa Pink Bird na sa ulo mo. Nandun talaga yung pakpak mo. Ha? Sa ulo tumubo.
Anong flavor? Pineapple? Pineapple yata yun. Pineapple bingsu. Pero si Mami first. Yan. Kasi kapag may kasama kang anak na below 7 years old, yung mommy may libre na bingsu. So may libre si Queen Bee. Bye-bye. Kiss mo na, Mami Bing. Kiss mo muna, Mami Bing. Kiss mo. Bye-bye. Bye. Oh, alis na ako ha. Iwan ko na kayo dyan. Ha?